Puso yung mga cancer, ako nga pala si Paulo at ngayon dadaanan natin ang Tumawa Ka, Talo Ka. So alam nyo na ang laro, gustong gusto nyo tong larong to. Dadaanan natin ng mga nakakatawa daw ng mga videos at photos. Alam nyo naman veterano tayo, hindi tayo matatawa sa ganyan. So dadaanan natin siya para yung dinaanan yung grades nyo ng mga teacher, professor nyo. Dahil ayaw na makita yung mukha nyo, pinasa na lang kayo, di ba? Hindi, joke lang, alam ko na pinaghirapan nyo yung grades nyo. So, simulan na natin sinasabi naman ako, professor. Siyempre, bigyan mo akong 3 diploma para ipakita aking kapangyarihan. Simulan na natin. From Justin Lemos. Hindi sila alphabetically arranged. Fake to. Hindi to totoong graduation. Graduation Social Media Edition. Maraming salamat, Justin. Pero, yun na yun? Lito bagay. From Master DK. What? Remix? Oh! Oh shit! Oh, drop the bass! Oh, di pa tapos! Kumataas! Drop it! Yes! Yung pag may dala kang chonky sa graduation mo, may dala kang mga space brothers. Para yan sa mga batang nag-75 pero pumasa pa rin, di ba? Yung mga nakasabit lang, kumakapit sa buhay nila, tsaka sa palo ng magulang. So kung sa'yo panoorin, lalagay ko siya sa description. Maraming salamat kay Master DK. Damn! Buti pa to, dekalidad na content di tulad ng channel natin. Sunod! Sige, okay lang, bawasan ko lang ako na isa. Na-enjoy ko naman yung remix ni Master DK. Sunod! Hina naman niya, kayang-kaya ko yan. Sunod! From Amore Dumo. Baby, pauwi na ako! Papauwi na! Ano bang masama magtrabaho sa Jollibee o McDo? Mas okay na yan kaysa mag-chonky ka. Di ba? At ito may silbi ka sa magulang mo kaysa mag-addict at magtambay ka lang sa bahay, di ba? Okay na yan. That is the next best thing. Sunod! From Malacanang Events and Catering Services. Batiin kung sino man po yung gusto ninyong batiin ngayong gabi? Kung meron man po yung gusto nga batiin po no! Gabi, sino po sila? Ano nila po nga batiin? Well, I want to... Who will I address? What do you want me to say? Sino po yung mga gusto ninyong magbatiin na... No, cute na Tito Erap. At sumusupport Gusto ko siya i-hug. Hindi siya alam ano nangyayari. Happy that people are very much interested in this league, no? And I hope they'll continue supporting this league. Ano ko lang dito is matanda na si Erap, okay? Nagpapakulay lang ng buhok yan, kaya itim. Kaya minsan nakakapagtaka ba't siya gano'n? Bakit ang tagal mag-load? Bakit dial-up, diba? May edad na yan. So, naiintindihan ko ba't hirap na hirap siya minsan. Nakakatawa. Ang cute na lang kasi. So, maraming salamat. Sige, grabe, pangatlo pa lang to. Pangatlo pa lang to. Ano na, ba't wala na akong buhay? Sige, ano lang to. Naka-hard mode lang ako Naka-hard mode lang ako. Sina-challenge ko lang yung sarili ko para di ako matawa hanggang sa huli. Marami pa tayong dadaanan. Sunod! From Mark Paso. Naalala ko pa nung tectonic plates pa lang to. Gusto ko hotdog. Plates yung paggalaw, di ba? Pag lumagalaw yung lupa. Di ba alam naman natin na si Tito Enrile ay mas matagal pa sa panahon. Mas matagal pa siya kay Tito Erap. So imagine mo na lang yun. Hindi pa nga kayo mga tamod at mga eggcell. Buhay na si Tito Enrile. Isipin nyo na lang gaano katagal yun. Pero malakas pa rin siya, di ba? Anong immortal?
si Tito Enrile, okay? Sunod! Gusto ko siya masagasaan yung naiinis ako. Nice! Quality! I love it. Maraming salamat. Sunod yun na yun. Late na bagay. Isa na lang buhay ko. Yun lang yung kaya niya. Sus. From Joseph Padilla. What? No! No one told you life was this way. Won't I see a way? No! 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 I'll be... Oh, Tito Dante! I'll be there for you always. Oh! Amoy momo, lad. Tanga! Inutil! Tarantado! Dedemonetize ako. Ano ba, Joseph? Gusto mo talaga na de-demonetize no? Pero at least, pagod ako magpigil doon. Maraming salamat, Joseph. Binigyan mo tayo ng dekalidad na demonetize video, leche. Hayop ka. Hayop ka, mahal kita. Sunod, from JRS. No, ayoko. Hindi, you don't see what I see. Yan ang tunay na wingman. Hindi. Aray. Okay. Sunod. Maliit na bagay. Hindi nyo ba ako kilala? Walang hirap sa akin to. Sunod. Ayoko na, dami pa. From April Joyce. Oh, Tito Brandon. Mahal kita tangina mo. From Manila, Philippines. Thank you very much. Sarap murahin na isa foreigner, no? Kasi sobrang relax. Para si Tito Travis. Masarap ang manak. Sangkutsahin mo rin ako, Tito Brandon. May onting finesse. Pag kasi Pilipino, sobrang lupain accent. Parang as in bumabaon eh. Pag mga foreigner, parang kinaganon lang yung mura sa balat mo. Parang dinadaan mo. Sunod! No, papamilang channel tayo dito. Hindi yan pwede. Maria Clara at Padre Damas. From Maria Clara to Maria Asawa, hindi. From Gravity Bears daw to galing. From Filipino, short niba means. Ano to? Yung overpass sa the QC. Okay. Ano to? Jump scare ba to? Up. Oh, I see. Yes, very good. Tagal nung inaantay ko. Sabihin mo na. Hey, you. Yon. Finally awake. You were trying to cross the border, right? Yes. Yung border na yan, kung papunta sa China. Okay, sunod. From AGL Kasi, nobody woke Filipinos on Twitter. Oh my. No, that comment. Hindi. Alam mo, ilang beses, pag pupunta ka sa YouTube, marami kang makikita gumagamit ng crowd laugh ng Itbulaga. Ewan ko, nakakasukot eh. Di ba point na paggawa ng joke is mag-elicit ng laughter doon sa sinasabihan mo ng joke o magpapatawa ka. Kung uunahan mo siya ng laughter, meron doon para pagiging egotistical na dapat matawa ka kasi naglagay ako ng crowd laughter. Nakakatawa yung sinabi ko, di ba? Kailangan ko ito lagyan ng sound effect para maalala nyo tumawa. Sobrang ironic na lagyan mo ng isang laughter track, ng isang joke, isang statement na gusto mo sila matawa. Kung hindi sila natawa, ba't mo lalagyan ng sound effect? Parang pinapangunahan mo yung punchline mo. May ganong So kayo, para malaman nyo, dekalidad ako komedyante, lalagyan natin ng sound effect
ng tawa, lahat ng dapat nakakatawa, di ba? Sunod, maraming salamat, Edgy Alcacid from Jepoy. Sawa na ako. Sound effect nakakatawa. Yes, di ba? Di ba na ito, wala sisira yung aura. Abadoy! Total, wala lang akong buhay, di ba? Lagyan, tawanan nyo na lang ako. Wala, nakakatawa na ba? Tawa na ba kayo? Tawa na ba kayo? Tangang-tanga na ba kayo? Sunod, from Irvin. 50 franc yun, ah. Oh, ginamit niya yung soundtrack. Gusto ko nakatingin lang siya. Ito yung mukha na tinaksila aking kaibigan. Wow, very good. Soundtrack! Laugh track. Itbulaga. Wala. Iba na nakakatawa. Sunod. From Casual Pinoy. What? Okay, oh. Okay, nasa Pilipinas na. No, Tito YouTube, hindi. Wala ako nakaturo pa. Laugh track, Itbulaga. Comedic value. Sunod. Pero meron akong gustong i-explain or i-clarify about the song na para sa'yo. It's not about a girl asking a boy to change, ha? Hindi yan tungkol sa babae na sinasabi niya sa lalaki na magbago ka para sa akin. Okay. It's about being someone, being the girl na mabibigyan ng dahilan yung lalaki na magbago on his own. Tito Chito! May sense. Yes! Diba? Ito lang ang white knight na pakikinggan ko, ha? May sense. Hindi puro babae lang. Dapat two-way street to. Sige, sabihin mo, ito ang parokya ng mga Filipino white knights. Iba yun eh. Magkaiba yun eh. Laban! Magkaiba yung sasabihin mo sa lalaki na magbago ka para sa akin. No! Panindigay mo sarili mo. Tama. Be someone na mabibigyan siya ng dahilan para gustuhin niya maging best version of himself. Yung para sa nandiyan sa lalaki pare, pag ma-in love yan, lahat gagawin para sa babae. Tama! Girls, okay? Girls, always remind yourself, ha? Ganun yun pare. Kung hindi handa gawin ng lalaki lahat para sa'yo, he's not worth it. Tito Chito, telling the truth bombs. Ano ba yan? Sobrang aga para sa truth bombs, di ba? Prince Upad, Kimpoy Feliciano is shaking right now. Ganon dapat, hindi yung... Okay, babae, sabi ko, magbago sa'yo, mga lalaki kasi Ano to, namamalengke ka ng ethics at bayag? Ano yung pinakagusto mo, yun lang yung kukunin mo? Dapat balik-balik to, okay? Hindi pwede one-sided lang. It goes both ways. Hindi naman pwede yung lalaki, ganyan, di ba? Kaya naiintindihan ko kasi syempre mga bata, feeling nila, yung makikilala nila, yung may inlaban nila na jowa nila, kanila yun na yung last. Well, hindi ko naman sinasabi na walang ganon, pero hindi pa laging ganon yung case. So, kung hindi talaga siya para sa'yo, hindi pa siya mature, at ikaw rin mismo, hindi ka pa mature, edi mag-move on ka, tatanda ka pa, marami ka pa makikilala, maka-experience ka pa ng maraming bagay, maraming tao, maraming ganyan. So, ito lang yung case na parang pinipilit agad ng babae o ng lalaki sa kanilang significant other na maging ganitong klaseng ideal na tao para sa kanila, which is hindi realistic. Sasabog yan sa mukha mo, diba? Maraming salamat, Teacher Chicho! Ano ko Graham shape? No, Tito Dante! Yeah, that's tumirik sa bata. Copyright, yeah. Angola! Sumong makatikim ng masarap. Isang pararap. Okay, tama na. Hindi ko pwede mag-play yan kasi ginamit nila yung bita mo mula. Ako ay madedemonetize. Pero nandito lang ako saglit para kay Tito Dante. So, maraming salamat. Sunod, patikim ng mango mo, Tito Dante. From Luis Alvarez. Nice edit. Yeah, worth yung pinaghirapan mo, di ba? Worth yung pinaghirapan mo pag-aaral para lang sa moment na to. Maraming salamat. Kala ko si Senpai Kasu eh. From Mary Jane. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Tama na. Yes. Alam ko. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Ikaw na ang
hinahanap ng puso. Yes! At siya magbibigay ng saya at sarap alamin sa buhay ko. Mali-mali lyrics ko. Floyd. Hey, Floyd! Hey, Floyd! Yeah! Good luck! I don't like you. Chicken. You are chicken. Ah, yes. I hate you. Si Nanay Junisha ba yan, ha? So, doon tatapos sa ating tumawa ka, talo ka. Diba? Medyo chill lang ngayon, ha? Huwag nyo kalimutan magpasa ng mga entries nyo, ha? Malapit nang mapuno ang mga entries sa Green Screen Challenge. Siyempre, huwag natin like, share sa mga cancer nyong friends, sa mga chicken nyong friends, at siyempre, kung naman subscribe. Paul!